Nandito kami sa car kasi maganda ang panahon. So we go to park with my naughty daddy. Hello guys, welcome to my vlog. Nandito kami sa park. Kahit malamig, gala. Gala-gala. Bird park. Exercise. But the problem today it's rainy. Rainy season. Maganda po dito pag summer. Ang daming tao. Ngayon kasi maulan. So mga people hindi makapunta. It's not good. Ay, dirty. Yeah. Ang lamig, maglakad-lakad dito sa park. Ito yung kanyang tangkay. Hello guys, pagkatapos mamasyal sa park ay naisipang bumili ng sausage. Yan, sausage store dito sa Denmark. Napakasarap ng mga sausage dyan. So, ang aking asawa ay bumili ng sausage. So, mainit. Habang naghihintay sa aking mister, sa aking asawa, video muna tayo.